Ganda. Yan, magandang araw mga kanignig. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog natin. Bali ngayon, nandito tayo ngayon sa Cagsay 3, Piapi. Ito na yung barangay, dulong barangay ng Mauban, Quezon. Ang kasakop na nito, boundary nito ay Real saka Laguna na. Yung sa banda ro pabundok Laguna, doon naman sa kabila Real. Ayan, ito tayo sa Parola ka. Ayan, start na ang makina. Palis na kami. Hindi ka. Sabi na lang, yan. Hindi yan nagbibigay hanggang tumakarating yan doon. Kaya parang pa yan. Ayan. Yan, tara, bayan tayo. Tara tayo ng Cagsay 3, Piapi. May pagmayuhan tayo doon. Tara.
sa ilog tayo? Sa ilog? Magkasangano. Oo. Ito. Oo. Oo, sige. Itatali na lang natin tali. Ito. Yan, lagi piapi tayo, kag sa itras piapi. Oo. Ayan, ito ngayon sa piapi. Lulusot. Ay. Lumusot. Ah? Ay, hindi, okay naman. Okay lang. Ito yung sinak natin bangka. Unang punta natin sa Piapi kag Seitres. Napakaganda ng lugar. Ito yung pinakang ilog. Ito pala yung ilog ng Piapi. Ayan. Makikipagmayuhan tayo dito. Ayan, may naglalambat. Dahil pala mga bangka dito. Maganda rin yung ilog dito. Waiting shed din. Laki ng bangka. Ba. Ate siya, nauna ka na. Sinis, dalawa lang kami. Laki nga ng bangka namin. Nagdala ka manok. Sa kanyang manok. Ganda rin pala ng ilog dito, ano. Ano, magtabi tayo mamaya? Ano? Teka, mag-ulot. Mag-bis na. Ay, manuya ko yan. Nagaling na ako sa mag-iinom. Buhay ni buhay. Pag inom pala laban. Pag inom ka na naman lagi, pero niya ay. Ayos din pala dito, ano. Parang siya lang din. Bumula na yung bahay dito. Parang may wifi na rin dito, ito. Ayun. Mamaya, doon tayo banda ron, isumulang ng konti sa palayang na puwisto. Oo. Ay, kahit dito. Kita na. Marami magsasabong si my friend. Ang lain na puntahan mo, magsabong lang. Kaya nga natin konti lang ito. Ay, lang ang ilog, ano. Sampang bangka pag taib na taib. Ang ganda ng bangka. Oo nga. Ay, pag taib na taib, ano. Ibig sabihin, hibas pa, ano. Mayroon pa mga bangka din.
Paglalakarin mo to hanggang Kagsay doon sa may Lagyo ay ang layo. Umay ka rito paglalakad. Saan ang bahay na yun dito? Nasaan sa buwan? Alam mo. Wala ilang kilometro pa. Ganda ng ilog dito. Talagang fresh na fresh pa. Galing ano ito? Galing Laguna itong ilog na to. Galing sa ilog. Matalo na yan. Alin? Eh, dito lang. Pwede mo lang birahin yan. Wag. Dito sa mga dampit. Oh, may mga wifi na rito. Ay, yung pala yung sisay mo. Ito mga pinagbibili itong gas dito. Alin? Gas mo yun. Wala na ba ganyan? Ang ipit naman. Tinabtab pa, baka pwede pa. Ikaw na ang ano, ikaw may kakilala dito eh. Naayos rin sa pag-iwas. May pag mga dumaan, nagpatagay ka lang tayo. May parang lamber. Saan? Ay, nasa bayan pa. Sa paling pa ba? Bus. Sakay sa bus. Tapos na tayo misa eh. Ha? Tapos na tayo misa. Tapos lang pilisan yun eh. Ay, di pa parang simula. Di pa lang misa. Maaga pa naman ay. Alas ano pa lang. Alas 9 pa lang. Pala yung isang hanay na nakabahay ano. Generator. Ay. Palampas na ta. Hindi pa nga simula, wala pang misa. Baka nabiyahe pa yung pare. Ha? Pero diretso. Ha? Ito yung pinakita doon sa anak ko. Na. Ano yata yung siman. Oo. Ang layo naman ang biyahe ng paparito. No? Pinag-drawing. Saan yung padang? Malapit na? Oo. Migit ni Pato eh. Hindi ka paputikin pagkalakad. At pagkagawang pa yan. Kapag buo pang loob niyan. Malit na yung ilog pagdating sa bungad. No? Sa taas-taas. Maraming palos dyan. Dulong ano na ano. Dulong barangay ng Mauban, Quezon ano. Ayun na, may sabong na agad. Wala na tao dito kanina.
Oh, tatalong ka na sa ilog pag ano ay. Pahinga muna sabong, kain muna. Ay, talo ka na eh, gutom ka pa. Napadi naman ako. Kakaunti ang pusta. 1.6 ako sa akin to Jis. Mas 300 pa ako. Naniwala. 1.6 times 3 agad yung iyo ay. Tingnan na ako. Wala kasi. Wala mo na pago. Wala na ito naman. Sino? Tawag ang kapal dito. Sabi, nakanta. Isa pa yan o. Hmm. Mamaya, yung iyo, makapalaban yun. Hindi, yung bulik na kami. Yung bulik na nilalaban namin. Isa. Oo. Pang ano lang kasi isa eh. Bata din. Nagtanda rin. Pang ano lang isa eh. Pangharang yung bulik nila eh. Nagala na nung buong Pilipinas. Walang lumalaban ng hayop mo. Nag-aalala na ng buong Pilipinas. Kami nag... Kung naman yata ito, puro baboy. JR. JR. Hindi kasama. Laban, dito kayo nakapalaban. Hanap kang tinola, wala naman tinola dito. Alam mo mayuhan. Wala palang tinola. Nakabarang ka na sila. Kakain yan. Hindi ako nakanamag. Huwag na lang bilang ng sardinas. Kain yun yun. Ate Ani. Hindi pala Ate Ani ay. Sila pala rin. Daw na sa akin na sa akin. Ang pakadunga mo. Yan. Pwede rin ali. Sabaw po, sabaw. Ay, wala po kasi ito. Ito. Ay, ito po. Pwede naman. Gusto mo ng sabaw? Sige, bibigyan ko. Yan, yan. Video, video. Yan sa baso, pwede yung kain sa baso. Gusto mo talaga makakadali pa ng malaki ay. Oo. Bahay dito puro kahoy lang. Kasi mahirap ang materialis ano. Mga half body lang. Ay ginawa rito. Ha? Balista ka rito ba yun mismo? Kabila sa Lagyo. Sa Balisi. Ganda ng ilog. Wala yung ating yung ilog dito talagang kita mo talaga yung ano, ganda talaga yun. Malaking ilog eh no. Tapos malinaw. Ito, sementalyo din pala. Tayo. Di na gumagalaw yung ano mo, dala mo. Ayun pala yung ano mo, nasa kabila nakalagay. Tari, kalokohan mo talaga.
dito galing yung force. Ganda ng bundok na to. Hindi, yung sabi ko. Ayun o. Wala magandang video test to. Ayun o. Palaya na yan. Doon na sa ano, sa may dagat na. Hindi mo ako nagiinom. Uwi yan ha. Pauwi na kayo. Hmm. Tagay. Bisaya. Dalmahin mo na dyan para isa sa akin. Hindi pwede. Grabing tamis. Ganun talaga yung mga taga-piapi mag-inom. Matamis pati. O, pauwi na kayo. Bakit? Hindi na palaban. Parehas tabla. Ubus, puro. Dami ko tadi itong kamag-anak. Baka ng mga kamag-anak ko nakakalabang ko. Kaya yung Hindi talo. Sila. Hindi talo, hindi talo. Hindi ang bangka. Yung katarapan mo dito. Tugtog na. Ay, tulog na pa rin. Buming. Buming. Natin mo. Yung mga baklan mo ka dito, ano? Paano nilalabas yan pag taib-taib? Wala naman taib-taib na malaki yan. Oh, kayo ng bahay ito pala? Katiyo mo? Pauwi na kayo, kuya. Paano na kami? Tara na! Tara na! Bakla!
oh, tiyan oh. Mababo. Mababo ata dyan. Ganda. Ganda rito. Yan mga kanigdig, nandito tayo ngayon sa magkasawang bato. Yan o. Ito yung magkasawang bato, ito, saka yung itong isa. Mayroon na silang anak, ayun o. Nasa gitna yung anak nila. Yan. Napakaganda rito mga kanigdig sa ano, magkasawang bato. Yan. Ito yung boundary ng Real sa Mauban, Quezon. Napakalayo ng binaybay-nayan para makarating lang dito. Napakalayo ng binaybay-nayan para marating lang itong kasawang bato na to. Yan, sulit naman, napakaganda naman ang lugar. Yan. Bali yung kalsada nga pala dito, abot na yung kalsada rito, mula Real, papunta rito. Papunta rin sa may ginagawan. Sa may harapan ko yung ginagawang jetty. Jetty ng Taxi 3. Takil kung tawagin, takil. Takil sa kasawang bato. Ito yung takil oh. Yan. Ito yung ginagawang jetty. Yan. Ito yung ginagawang jetty. Taxi 3 pa to. Takil kung tawagin. Yan na, bali pupunta kami doon. Umikot na kami sa magkasawang bato. Ngayon, nagtatabi naman kami. Ayan, magandang araw mga kanigdig. Dito na naman tayo sa panibagong vlog natin.
Nandito nga pala ako sa Sitio Dakil, Cagsa Itres, Mauban, Quezon. Ipapakita ko sa inyo yung ginagawang jetty rito. Yung pier ng Dakil. Dito sa may mag-asawang bato. Ito yung ginagawang pier para sa gagawing windmill. Yan, papakita ko sa inyo kung yung lugar dito. Yan, pasada. Yan. Tara, video natin yung Dakil. Ay, yung ano, Dakil Pier Jetty. Ang daling takutin ay. Di bakit ba siya? Mistiso pa yun ah. So eh, pagdating ng araw, Oo. ay magiging national road. Dito naman lang, dito lang yung daan ay. Nagbabawan yung ito na yung daanan. Uy, ito, papunta Makabayan. Oo nga, diretso pala eh. Yan, Yan yan long arms. Long arms na bakal. baba na tayo sa mga kargada. Joel Chavez oh. O Joel Chavez din. Baka makakakilala ko pa yan ay. Operator ng Joel Chavez. BD Prime BD Prime. Tingnan mo camera, my friend. My friend, tingnan mo camera. Panyaro. My friend, dito kami ngayon, my friend, sa ano? Dakil, Mauban, Quezon. Cagsa Itres. Sa project kung aari, papasa. Yan, sa practice ng engineering. Siya yung ano ito, siya yung engineer dito eh. Yan oh, siya. Maraming mga Yeah. mahihina structure. Wala sa practice. Ayun, si tatay nanguha ng panggatong. Pwede ba rito? Anong time check? Alas 4 na. Last na area na pupuntahan namin to. Itong pupuntahan namin. Itong talon dito sa may Dakil. Tapos magbabangka na rin kami. Pauwi na rin kami ng Pamauban, pabayan ng Mauban. Ang layo na nila karami no. Landslide to, pagdating ng panahon. Ang gayo nga itong bundok yan dito. Yan ang mga bundok dito. Pero Napakataas. narinig yung kalo. Grabing bundok yan. Ano ba? Hindi mo kayang akasin ng mano yan siguro. Dito maganda yung mga zipline. Dapat zipline Oh, nga. zipline, kabilang bundok. Kabilang bundok, oh. Na to, yung may kakambal, oh. Oo. Nakita kami parang lambak tong diadaan namin. Pagitan ng dalawang malaking bundok. Ito yung isang bundok kabila. Oh. Ito. Yan pataas. Tapos dito sa kabila, yan naman. Napakaganda ng lugar. Dito nyo lang tumatagpuan sa Cagsa Itres, Dakil. Pagitan to na. Isa sa lugar na napuntahan ko na napakaganda. Motor to, no? Oh, dumaan dito yung motor na yan kanina eh. Isa sa lugar na napuntahan ko na napakaganda. Itong Dakil. Ayun yung falls nyo. Ano nang pala, galing din sa bundok. Bagsak sa ilog yung falls. Ayun. Ito yung falls to sa, sa Dakil. Yan. Medyo malayo. Yan. Dakil Falls. Ang babagsakan niya, napakalaking ilog, napakagandang ilog din. Yan. Grabe kaganda oh. Ganda ng bagas ng tubig. Yan. May poste na ng Meralco yan oh. Ang source ng kurente yan galing na sa Real Quezon na.
Yung line niyan pinadaan sa bundok para shortcut. Papunta rito sa Agsay 3 sa Dakil. Wala talagang imposible pag gagawin. Kita mo na naitawid nila sa bundok yung ano na yun, napakalayo pa. Yung kalsada ng Real, abot na rito sa Agsay 3. Kabana-banaan na ang narating ng kalsada. Yan. Ito, dumaan yung dumagat to. Yun na yung mga dumagat dito, mga nakalamotor na. Ay, hindi nasakop yung susuladong lupa. Yan, ito. Yan, pupunta na tayo sa bangka natin. Babiyahin na tayo papuntang Mauban. Mga 2 oras pa ang biyahe namin to papuntang Mauban. Yan, napakaganda. Dapat matulungan din ito ng gobyerno. Awa naman ang kapit. Napakaganda rito sa Dakil. Ang lawak ng ilog nila. Tapos ang ganda rin ng paliguan doon. Ang ganda yung paliguan doon. Yung mga bata naliligo. Yan. Pupunta na ako sa bangka. Magbabiyahe na kayo pa Mauban na. Nag-high tide na rin naman. High tide na. Medyo malayo-layo pang biyahe namin. Mga 2 hours pa siguro. Galing dito papuntang Malasor, Mauban. Ito ang dahilan kaya nakapunta kami rito. Sila kaya yung bangka.